guys, magsarsado ka mga san. So yan, gisa ko ng bawang, sibuyas, kamatis. Kalambutan tanala mo ang kekatang kamatis. So yan, daratang patis. So ayan, medyo malambot na rin kekatang kamatis. Gumutan talaga guys, fresh lang, fresh mo lamo. Yan, lamo. So yun, lambot na rin kaya katsang kamatis. At medyo meno na impati sa legeta mo. And then tayo petong tasan tubig. Kanya mukha. Orang din kaya katama kasan. And guys, pagsarsado yan tayong egg. Yan tayo na rin kaya katamang egg. Yan tayo nga ulong egg. Ooh. So yan, lagyan tayo kaya katamang egg. Go miyake lohit guys. Go memo. Habang sakto sa lasa. Lagyan na rin kaya katamang isda. Tugal mo guys. Yan. So yan. Yan. Baka lang tayo mong bagya. At pwede na yung kaya katamang sarsyado. So yun. Yung talaran kaya katamo nga san. Luto na mga tanan.